Ika raw. Napa. So sa ekunda, sabi. Ako. Gumagasay ka? Ika raw. Ah, Hindi ba ikinamit ko?
Sige, sige na dyan sa akin. Hindi na, lagi mo pa eh. Sige, dinero mo yan ah. Isa na lang ang kalaban. Dalawa. Yan. Pa. Isa pa na pagkatuloy mo. Sige, yun ang. Yan. Sige. Ay, boy, nangyari tayo na. Upo ka, yan. Sayang. Dalawa na lang. Ayan pala. Sana all. At sa FB.
Okay, sorry. Ano pinag-assist
Puso! Oops! Isir pala na Okay lang kada kung so ano. Okay lang kada kung so ano palang binibigay ko. Yan sa may ano. Maraming kabuyan. Ako naman. Kinakawakan. Shoot! Tama ba yan? Gasto lang. Ibigay na yun. Para. Yeah. Natawa ba? Sa iba, 3 minutes. Sa iyo, 2 minutes. Minutes.
Yung pamani mo. Ayaw na ako na tanong na. Hello. Hindi ako din mo. Kaya, tatatago. Friend mo ako. Friend mo ako. Ano may kaya naman ako. Okay na. Yan. After 10 minutes. Uy. Alam ko ko. Nakuha ko yung motor. Dapat hindi ka na tanong. Ano ba na ako? Ano? Yes, kita din naman ako ang ulo.
Paris start sa train. Sa train, Paris start. Hello, mali po. Ako naman si Ray, pizza ko. Alam ko naman naman kung ano yung masarap. Kaya wala mo, pakawa ko sa train na ano. Or kaya may coffee. Magkano ka naman na mag-isip nito? Kaya makukuha ko man yan. Nakawa. Pasok. Wow. Yung kaso iba ko na eh. Ayun na ka maulog. Kumuha na ipin niyo. Aray, wala ko. Yan. Yan. Yes, babe. Ibig ko. Sa kanya. Yan na nawakan ako kaya kaya. Uy. 50 minutes. 51 minutes. Ito na po. Napunya lang po start time. Ina, nawawala ang lambo. Wala akong kumakain ng lambo. Mahal. Huwag kayo muna dito. Huwag kayo dapat na. Pati mo kung makasasi. Doon, January. Hindi ka na. Paano ang plito? Una ba yung job? Tapos na. Hindi na po mama. Ito, ipik. Pinon. Ipik pinon. Ba, makulo. Para makapatawa ko sa paputin. Ito, kulang grade. Ito, kulang grade. Pagkulang mo. Yun na ito, pagkulo. Wala pa tayong Papulo, papulo nga ito sa draw. Ten draw. Oo. Ito, ten. Ito ko lang po kung may iba. Sabay three. Uy. Oh, yun ka na yun. Parang nagkararapan mo. Uy. Tapos
Magano ka Kaya ba ka man sana, magbakal ka na. Lapit mo hindi ka manapay ko ang diyo. No? Igdal ka ng di ko pigilili. Ayun, pero ano ba ka na? Uy! Hindi. Uy! So, Magbakal ka, pantungkulan, tapos doon mo yung pagkulo. Hindi mo, magano ka, marala eh, kabakal ka garara, hindi naman. Okay, boy. Wala, outfit mo na, outfit. Ayun na. Outfit. Ay, ito. Tingnan mo sa mga tiktukan mo. Alam ka ka ba? Yan, anak ko. Hey! Ayun o. Nagbubutla na lang ang mata kay Ray. Yun ay rin. Alam mo niya, alam mo niya. Ano na ito? Short. Ano pinaka? Butter. Butter. Ako butter. Hindi yan ang pamitan. Kung baga yun yung yamuhagi. okay, baka mo po naman. Ayaw, batal na tiktok malaw. Yan. Anong bigyan pa, ano ko Yan niya? ang pamitan. Yun, nasa nagamit ako. Ito. Oh! Yan o. Yan ang sapatos. Red daw. Yung sapatos doon, hindi mo lang. Tandaan mo ang sapatos lang. Open. Yung shoes. Uy! Hindi. Off. Ayo. Ano yung bagay? Ano naman bukto mo? Hindi mo na? Ilaw na. Dapat nagkakulis ko. Builder na rin. Diyan. Hindi mo mo ito ba, no? Tama. Huwag kang sasayang ang oras. Pwede. Start. Ako green. Wala na ako. Lang. Kung pinapitan niya, sige, Sige nga, kaya dito eh. Yan ito. Item. Ito na daw. Yung kayo intero. Ah. Sorry. Hindi ka rin. Oh, ano daw? Tab. Tab. Hindi mo may... Natulog ba kanya lang? Hindi mo, G. Ito nga, ito. Hindi mo. Hindi mo, ano? Parang... Fireworks. Ito mo po, Pinoy. Ano ito? Masarap na buwan. right. Ako sa lahat, Pinoy. Sa
Sabay kita maip. Hindi ako. Grade? Grade? Una. Wala. Open to one. Wow, pare. Oo, yun. Marami. Putong pa rin. Putong ilo ko. Ano, mga Pwede na may ilo. Mark. Ay, mo. Kung nilagyan ko na. One buko. Adobo ay M. Ay, boy, ka. Soup. Hello. Tinigilan sa kayo mga ka na. Marami ko tumakamitan. Soup din ako. Ako pala ang isindi ko. Lalo, sorry, kita mo sa mga isindi. Galing kita. Sorry, pala ko isindi. Kira kita po. Kira. Sa magiging marbal yung Oh, pwede naman yung balang ni diba? Di ba dito siya? Tawan mo sila. Sila yun. Mag-rally kasi. Uy, nakulong! Wait, tama na! Nasa tulong! Yung lido! Sulu! Ikaw parayo! Ingat! Pinapil mo ka ito. Tama yung pagkuko. Yung naman, yung Nakulo na akin. Ano saro? Kapatid na lang mga kuya sa lida ko. Nakalimutan ako puno. Lagi na lang ang... Kuya nga, nila dito.
Ano yung talento ko?
Kailangan ko bukas yung parang init ko. Parang ganun ka. Ako ba sa diwa? Gusto ko ni Mura ganyan. diwa. Bubuhay na. Ako ba sa diwa? Hindi naman. Pero kahit Nakada ko sa gusto. Kami business mo marami. ilo. Ikan sa Yan ako yung kinusin sa ako. Ano sa mga buwan? Ako ba na yun? manunod na ako. Kaya siya, ang mga talagang ganito. Nahilig mo po. Susunod ko. Dala mo lang. Ang problema na yan, mga kasi sumama. Kaya nga ito yung place na ito, ganito yung tama. Nakalimutan natin. Kaya, sabi ko ano, sabi niya, pagkalit ng karakter. Oh, yeah. Tapos sabi niya, hindi ako nakapagod na pag-ibig. Dapat niya ang hindi Swerte pala nito. Ang first, yung ang pagkaan, ganos. Then, ang sunod pa nung narato, ito, 16 na. Swerte na. 16 na.
Okay siya tayo. Yan, pabot mo paggawa ko sa yan yun na. Kulay ko ng korpa. So, tanda mo. Okay, nabibilang. Dati, and Ako dati ko ako ng ako. Pwede mo i-upload ko dito sa ito. pwede. Ako nga, di ba po dito? Ay, ako nag-ring ng sakay. Wow.
Eh, kuya lang ako outside. Ayun naman. Uli ako sa gulo-gulo. Bani. Ay, ito pa. Pinayan ko yung bakit ito. Ay, 300. ako rin makakatapos. Buwan ako. Sa Manila ko lang ito. Ha? Ba't ako? Ay, naku, hindi pag ano, pag mataw, ay pag may klase, ano, ay, oh! Ay, ko ito, sabi ko dito. Oh, Kuya versus Dite. Kayo mo ano? Ano kaya ang mas malala? Hindi mo ako. Hindi mo kasi nakabigyan. Ano ko gusto ka makita? So, hindi mo. Hindi mo nakuha ng dito. Iya, sa may question ako. Ano ko gusto ka Ikaw pa ng sarili na. Tapos natawag ng amin. ano ko na sa question? Pagkatapos na yan, income ko. Uy, ano ko gusto ka Pagkatapos na work na.
Wabalik.
Hindi mo kasi nagbubuo mo sila ngayon. Hello, hello. Thank you. Ay, pinakalang ko na ito. Prayer. Pinagawa. Ano nga eh, kukuha ko na, ay, tulak, okay, sa wala na ba? Sabi na yun, ay siya magsababalik. Alisik. Yeah. Hello.
Hindi na tayo. Ha? Hindi na.
puro Ano yung sabi? ano po yung Okay. nilagay ko down yung kay dito yan. Yan. Ito na, yung daw ako na ng bento ha. Ako na ano lagi sa Ruby. Balik na na, Black. Yan na ha. Naglalay. Alam mo, nakakasyan na. Wala na eh, nalogin na eh. Ikaw may ba kung magaling?
Next, bago hindi ko sa anong mulik yung mga trituan. Kristiano sa kanan. Ito ko lang natin yung galing mo, gawin mo. Pwede na sa event. Yung sa event. Nakakita. Sa kanan ka lang. Sa ko yung listen mo din ko. You know, wala ka rin sabi mo. Para makasimulan mo. Pwede mo naman yan. You, today na you, FA, ako lang FA, seven, seven, today na Q, today man, Y, today man, tapos T, J, today man, tapos S, M, today man, easy, today, tapos zero, ako lang ulit, tapos today na Q. Ano? Tapos, tapos, tapos ito, tapos, G, L, C, T, tapos, A, M, N, madali, madali.
ang pagkikinin eh. Eh, kinuha mo ulit. Pero, yun sa motor sa iyo. Ayos na pagkikinin tayo sa mga ayos ka. Gusto mo na kung siya na nabidalo balik. Ano pa di? Isa na. Sobrang ano, kita niya na sniper na kung gani.
Yapon this five. Ay ka na.
Kaya times 2 niya mo. Okay na. Ito. Ano ang chicken dinner? Kasi pwede po. So, wala. Kailangan ko dumanaw. Tanggo. Dumanaw. Dumanaw na ako. Mahal. Ulong. Go. Kapatid. Ay, sini. Baba na digdir. Ulok ining kutsi. Ako na kapatid. Nagkakot. Dulag na to. Gusto na mga kutok. Hindi ka rin nagbabayad sini. Kaya na kababa. Ulok ang kutsi. Then, ang sakay doon. Nasa na dito. Nagkakot. Sigod. Kaya, pinatin ko na bagadil ang mga kapatid. Exercise to fight time. Ito kayo. Bukuhan na rin. Sabi mo din, mag-iragay. Baka na matulog na ay. Nag-lunch out. Habas ka ba na out? Narinig. Teka muna, no? Yes, kuya. Okay na, madarating kita. Sige, ano? Leg. Okay na, Gina. Nili ko, tikser, itang kitchen ko. Ano yung hindi ka no? Oo, yung matama. Ay, sinumura. Dahil, amon. Hindi maganda ng amon. Kung pagamulo. Ang mga ngipin. Tulog. Wala na po. Hindi mo nakapag-visit pa ako. Dati pa kumain ko. Wala na akong isip. Hindi. Buka na tuturo. So, nasukas mo naman. Nasukas mo po. Kumain siya.
Nagbalik. Puta, lalo na yun. Sa'yo, sino ba po? Wala pa yan. Unit.
Next, ko na. Dami ko pagkiyala tao. Pagkutso. Kung na-proceed mo pa rin eh. Kaya ba akong Anak ko na tayo. masubat ko? Ibang mo ba? Na? Uy, yun ay kung nabit ko ayun. Alam mo na. Doon, bagay mo na eh. Kung ano kayo tumalit ka po. Kasi ba? Ano sinasabi ko lang? Bebe. Boy, ito. Galing ko ba ko? Boy, ito. Kaya. Hindi ko naman talaga na dito siya. Galing ko kutsi. Kaya kayo. Galing ko kutsi. Next week lang. Baba. Wala naman. Kumakain. Ay, hindi ka. Hindi ka matangwala. Galing ko wala ko kutsi. Wala. Kailan di ba? Dumunod sa sila. Ayan. Saan? Buhay na ako yan. Dito. Diyan na. Ay. Dapat dito. Dito. Uy, kalaban. May yellow lang. Kung yellow. Tara na. Kinuha na pala ito. Kaya na You know, buhat ang balik. Salamat mga drive. Nasa bilog kita? Yo. Ito naman ang kutsi.
Sila po ko na kayo. Ha? Patulong. Meron ka dyan? Ano na? Ngayon ang may theory ka. Bakit ang theory? Yung kinanan. Pero kita, Lahat man mga tuloy nila. alam na yan. Yung nga doon sa ulo mo. Kasi yung size na ba doon? Out na topic sa forward. Sabi, pero Pero okay siya. Kaya ano pa nakita sa tingin ko? Hanap na rin. Iwin. Kaya ba Hindi naman nangyari. Wala na naman. buti ba mo? Out na ang tama. Kinukulit mo pa mga pinito. Ate, nimalik ako. Ganyan mo nang nalatala ako. Hindi na sinama ko sa baliyaw. Hindi ka. Sa kanya sa kuya paan. Huwag mo kay Kuya Mangre. Kawat yan. Yan na. Anong puso? Magkawat ko ini. Anong puso? Hey! Nandiyan si Kuya sa iyo. Wala. Ayan. Wala. Kaya. Nanigas yung hambre. Kaya ulit ko nga doon na nag-silo. Kuya, meron kong saradong maray. Saradong. Saradong, araw. At nakatuwa sila. Umatid si Bulaw. Ilipid na hayo, inabot na sila. Ako mo rin na po-train. Ito. Ikaw na ba din? Oo, dua. Lino. Umay, nila sa likod. Ako sa mga kaya. Kaya sa gilid mo pa. Hindi, kaya na lang. Nagawa ko ng ay, kaya lang.
Ano ito dito? Nataon na ko agad. Yung mga kapakalak ko mo. Ay, open siya. Uy, hindi. Baba. Baba. Walang suko. Hello, Coco. Uy, ito. Ito, baka ayun, baka yung oh, blue. Blue, blue. Ang muli yung wapin na sirikyo. Sila po palit naman.
Ewan pala next week, hindi ko pala na babae. Kung wala, kung ginanay ni, ewan palang pwede ko pala Isa pa, hindi mo pala nagagamit ng babae. Pwede mo mahal mo. Hindi mo magamit. Hindi yan, may tayo. Wala ko siya, wala ko Pressure. Ba't iba ano ka na blue tapos pula? Ang nakakabakal yung tapas. Yung babae, sa ay mo mga kapatid. Mga din
sa baba yung mga doon pa ano. At matapos ba yung mga pagkata. Kita papunta na dapat pa nag-speed sa lahat ng kapalit. May kapalit. Maganda ka na. Wala kayo di sila. Wala kayo di sa gawas. Wala ako pagbukas mo ka nakikinig ka na sa May takmaw ka nito. Wala akong pa ako. Uy, Jen. Ako yung Sir Jane. Alam, may lima ka naman. Connect out kita. Wala na, naura pang ito na. Hello. Huwag mo na may tumala ng mga Dali na ka muna, ma. Babanggihan talaga ka mo. Makabukan-kampan ko lang. Okay na. Ano na si inyo, no? Oh, baksak mo. Babagsak tao ito. sa nagilid mo. Nila, hindi ka na muna. Kasi, Kita na may pagkakasal. nila na muna. Thanks. Laro. Thanks. Ready na. Baka siya. Ate, Antay mo. kumain ka muna. Antay mo. Dito ko, lumunod. Antay mo. Yeah. Nothing off na. Antay mo.
Siya ang banggana ko. Na, ganun, Roy. Ang pangalan din lang. Right? Right. Ilang bubo. Ilang mag-drive. More. Ako lang talaga din. Ako lang talaga din. Basta ako talaga din. Ako talaga din. May pag-year-old. Bigyan namin din sila mo. Ako talaga din. Basta. Yung, ako talaga din.
Out na Martin out. Out sa Martin out. Nagkado ako. Kaya ako naman sila, kung galing. Yan. Ito po, sa gilid ako nito. Wala pa. Ready, Nick, ready, Nick. Ready, Nick.
Siyempre, sige. Wow. Nasa likod. Ano yung putik mo ba? Ah, yan din yung mga sa kuya.
Ako na natin eh. Uy, hindi lang. Hindi lang nila. Dahil, gusto na ako. Eh, patak ko rin siya.
Bye, Dominic. Out na sawa. Lahat. Ay. Lahat. Yan. Good.
Ako na dito. Meron na may below. Sampung dito. Meron din.
Dawan. Dawan. Ini kita anak bilang ano ba yung very good. Ano ba ang natin lang? Yan, yung
wala pa sa sira lumang ang dyan, no, yung nasa red. Yung success. Yung sabi ay gano'n. Yan ang naano. Maging na lang ako.
Good starting. Ano? Kaso, yan, guys.
ba? Sabi ko, ito mo na lang. Pag nag-uusap, Ako yung mga corner ako. Kaso kayo dito sa pag bang yun, diba? Si Orange Shield, ano ba pinaka-diba na ano? Live ba? Ano? Si Orange. Ano? Live ba? Oo. Ah, wala kang ginagawa. Siguro, hindi ka lang. Eh, Pwede na. oo. Ay, ito ba yung may kulay ko lang?
Ano ba sa fancy orange? Kahit sa ako. Yan, lagi na ako. Yung ano, news. Kaya lang,
Slide. Battery ko. Para mag-sleep. Yan ang meron ng battery. Yan ang may battery sa may pin ko. Yeah. Pioneer show. Saka si Orange. Saka si Orange. Go. Ha? Sarap. Ulit ako. Ako na lang ang kanta. Isa lang at sinala ko na. Puno ko dito ko yan, di ko ako. Diyan ka na. Oo, saan na sa? Ano na, ito ay naman. Okay na lang ikaw ko. Ay, kapasali. Ay, pala kita. Siko ka na, yan mo na tao sa wala sa gaya. So, yung nakapag-stay ka sa dyan pa. Ayan. Ano? Meron 3 ka. Naalala ko. Ito, kung ito, bubu. Ito ako.
Iraray. Ayan ako. Ayun. Yan sa ito. Lotus Blue. Diba?
Bubusog mo an. Matadaan ka sa mana kung ano naman, ano, di Facebook, mag-log in. Mga nang malagin na Facebook. Pakala. Mapagka. At ito ang gusto mo. Sorry. Matala siguro. Akala ko rin sa kanya. Takot sa na ako nga nag-iwan. Sino ba gusto mo sa'yo? Tara, balutan. Ayun. Sigla. Maybe. Magaling ba sa restaurant ninyo? May shield SIM na naman. Pwede ka.
Hindi ko alam. Laban.
Silang natin sa So, patay ka sa akin, Popoy. Ginagawa siya. 50 minus 20. Magkano po siya? 1960 na. Ay po, tignan 1960. Ba't mo mo siya? Ay, wala ka na. Nag-upload na naman. Nag-agi dyan. Nag-agi dyan. Nag-agi mo sa video. Ano, ginagawa ko ng mga rin. Ano mo sila? No, no. Oh. Ay, sana. Oh, sinabi niyo ako. Puro kaya may mga ko. Ano yung sinabi ko? Ay, buto ni mga, ano ba? Pero, hindi ka po siya talagang
Mga sirang daw Pipinit o pipit sa mga Bigyan yung pigiling ko is KBD. Hindi, magaling. budget lang ba ito?
Wala na yun dyan. Ano ba ka lang? Hindi na tanongin sa mga. Sama ni Aba yung sige. Wala daw.
Yun ang pagating.
Hindi mo na nakita. Ay, oo, makaupo kami ni Dave. Bila ako na no. What about then yellow boat? Yung ano? Oh, ano na ito? Ay. Hindi naman naglilate. Yung sa ano ka na, sa lulid ka no, Facebook, mga kadyat naggerere. Okay. Yung puro wala din ko ka. Kung pang mga iskala ng mga idol, mga tao, yun. Ito. Hindi mo ito.
Okay. May 100 k dyan po, 100 k, no? Hindi, man. Hindi, man. Hindi, di ba nalito? Yes, ano na, ano, ay, na, something na. Madali, ulit. Ay, dapat, dinig sa mo. Lagi ulit ako madali. Mabalo ko na sana. Yan ako. Anyway, sino ba nung pull dapat po? Anong pilit mo? Sino po niyo? Ako yung nag-aaral pa ng ano rin, ang mga, ayun na, sino ba nung ano yung wala niya? Ano ba nito? Wala ko. Sabi ka pa ako. Eh, kaya ako ka mo. Natitigil ako rin. Hindi na kayo nag-vote. May 100 kilo. Pero ako man. Yun,
Ako, pinagkabal ng gawa. Yo. Dati gumara ako na yun ano. Ano? Ma. Ikilite. Nakagawa ng volt. Volt. Ano mga lang. Ano ba? Ano ba? Wow. Yan mo na sila mag-update sa gawin mo. Yan mo na. Yan mo na ba? Sige. Yan mo na ba? Ano, yung naano mo na yung ito na, binuka, inay. Ay, binakwa. Alright. You know, di mo mga di. So, yung mga di, di mo iba isa. Oo, bakala kung kayo natin mo doon. Oo, wala. Hindi ako. Dapat yan naman ako yan naman ako. Surat-surat yang mati, surat yang udah mati, gua penting sekarang.
Oh my God! Ready yan. Pagkakong na pagkabi. May ano ko lang sa kape. May iyo pa dyan. Mag-bit ka ba? Ay, yun na. Taas. Tuwan mo na ako din na. Nasa safety ka. Ikaw, mag-iwas ka dito, hindi ka dito. Karang pagkagaramay ko lang dito. Pero, wala ka. Oh, yun na, ano na. Wala dito. Ano? Yung mga tayo sa duman na rin. Bagang pero paano maayos ka tayo lang. Ano? Palayo, payo. Yung mga ito mga sabihin sa laro. Balik Oh,
Ano pinakamataas? Ibon. Uy, nakatana, simulator, sudo ang espada yan, Paul. Wala ka saan. Aray. Sa pagdalang ba, nag-load ka. Doy. Doy. Kasi magalang pag nag-load ka. Aray. Aray. Ulit yung Paul. That's why. Yung nakita ng paro. Wala. Wala. Labok ko. Ay, kaya mo pala na, di mo na ako naglagay na ang ayo. Shit. Ay, ano to? Kayo eh. Meron ko. Araw. Aray ko. Ulit ko sa ulit ko. Ay. Oh. Mabalik ka. Hero. Sabi na daw, ikaw rin ka. Video on. Wait yun. Wait yun. I can ate. Oh, eh, kayo atin yun doon. Tapos ang marangge. Oh, brother. Wala siyang budget. Ano ko? Wala ko tamo piso. Piso, 1 day. 1 day.
Smell! Yung managat ko, di ba manakaw? Ano ba ka lang? Linti, wako. Yan. Utang lang. I'm a dragon warrior.
Buboy. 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 Down ka na. Down ka na, Buboy. Ah. Nagawin mo na yung preto doon sa kawali.
Harus sumalit yung sirisan din ako. Para mo ako marit ko. Saan ako diyan na rin. Ika po. Ako sila. Hindi ka po nyo. Hindi ka po. Isudo, ya. Hindi ka to, kang ayos, tigtigaw na ayos. Sabi yun, ha? Nagtiyan na ganun, baga nagpus, baga mga ayos, hindi ka nga, na-hospital, baga suko pa yung tuga, ako sabi disip. Pasa, nasa sige, baga pasa na itong saro. Gawag nila lang dyan. Pag nahinig ka nga dyan, imayong kupan sa nunod ka, nilun mo, may, nagdiritag na lang dayo ka. Itanam ko, ano ko niya, na itununin niya kung ano niya ba sa pinsan ko niya ko yung nga imayong masarap mga ganilin mo. Nagitayo ba ni Dave? Hindi ra, pag dahil ganilin mo, lalo na sa saon, imayong ko talaga. Murong kasi alubi. Ano, serious masukos ba ito raw? Kung yun eh. Nagkahilig siya ay, pero ako wala nga yun. Gusto rin manitong dali, sa niluglaw, sabi ka nga dyan po. Sabi, minsan na nga ni makikis ka, nasa usang-sang pa, nakabusar pang bus niya. Harit na pista, pinagawal, di mga sunto. Kaya ko nito ay. Hindi sila pinagawal. Tugang ka nga rin kung pigiling mo. Ngay, pigiling ka nga so, guru baga babae, baga maganyan ako ng kumilo. Pero baga agad, Abay, ano na sa Facebook, Tagdag bagay. ano to boy, sinulat para hindi ka. Ha? Okay. Yo, pina-scroll ako dyan, Star Wars. So, laro live. Then live, ano siya, pero Star Wars, mapili ka kung ano niya, kung sa'yo na ba, kung niya mga Disney, palabas, order ka sa mga libo, ba, tapos, may ano ba ka duman sa tukawan, na moro, this time ba, kung na na tukawan, pero nakasakit ka ba, tinukawal mo mga libo, ba, Star Wars, bayray mo yun yan, Kaya matagal. Ano rin ba? pag mayaman talaga ka, ikaw yung game, nagwato pa. Hindi nga po, hindi pa na wala. Ganito talaga. Uy. Ako, siyempre. Wow.
ako. Ay, hindi ko. Okay naman dito. Ang Sa natawag sa may piso. Hello? Iso, Maria. Ayo. Ayo. Ay, talaga ako. Ah. Damay ka, ka. Duro ka ba, Iban? Ano? Duro ka ba, Iban? Damay ka, damay sila sa kanya naman. Ano sila, oh? Tutulog ba? Wala, tumapit. Neo, Neo, ni, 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 ni. Neo! Olivayo! Boy, Star Wars. Dami sa babayo. Para, good. Video. Oy, Ano ba yun? Sabi sa pa. Wala rin, talaga. Wala rin. Neo, so, ikiling ko YouTube ka bro. Boy, TV. Wild Drops Mukbangay. Hindi lang ganda. Ay, wala, good. iyan dyan. Kaya yung pati garage yung kusubay, baga, garalisip yung bagar, pero pansiyaw siya, nabili pag ko. Tapos pag ma-order ka ang pagkaon, ano, nila, dyan, nagpili siya dyan, yung baga siya. Nagpili siya dyan sa inyo, dyan, nagpili niya sa Star Wars. Pero yun nga eh. Yan ang Star Wars. Nagpili, hindi TikTok pa sa babae nga, bago ba mag-asyo? Ay, naman, may full videoan. Nag-vlog. Bar. Binigay sa Google. Ano? Ha? Binigay sa Google. Ayun lang. Sige, pili na. Sige sa Google. So, Facebook ka rin. Yan, pwede na mag-Facebook pag Google. Hindi na ba ito rin, no? Facebook sa Google. Hindi na yun na. Nag-out nga si ako si number 3. Ano? Dali nga. Nakaka-chat na. Ano na yun? Pati ka si Did. Si ano?
Pula. Oh, lalo sa namin. Ayun na family day.
Siguro mo pang, siguro mo pang mundo. Hindi na nag-live. Hindi na. Nice. Tubo na 6. Oh, yeah.
na. Ha? Magkano din na. Bata. May nagpipili ba gusto niya? Gusto naman. Diyos na eh. Dating pili niya po pili niya rin. Nagbayran din dalawa, nagkatulukad. Oh, nakuha na ako, no? Ayun. Alam mo ikaw na. Hindi pa ko. Oh, ayun si Kuya Jom. Hindi ko ulit si Kuya Jom pati ko. Rati. Roti! Kapit tayo, pag pinarin niya pa, bala kayo. Huwag na ba eh? Ba't na kayo? At bumaba rin eh, huwag na lang, bumaba rin. Wala. Wag, bumaba rin naman eh. Wala, bumaba rin. Kayo yung wag nga kayo. Kayo mo unang dito. Magyan ka dito. Hindi. Baba niyo nga, baba natin yung parang baba natin. Frank! Mr. Frank! Mr. Frank! Ang bobo niya naman! Bobo, bata ka pa! Ba't ka naniwala sa amin? Ano ko pa? Ba't ka naniwala sa amin eh? Gagago. Eh, bobo naman! Ang bobo, naniniwala sa amin. Sino bata? Oo nga. Hindi na naniwala sa atin. Prank lang yun, prank lang yun. Prank. Eh, huwag naman eh. Lumapit ka. Bata pa. Naniwala sa akin. Naniwala sa akin. Ilan naman tayo mo?
kapatid natin. Yung nagalat ko. Naniwala naman sa akin. Tara. Sabi ko, tapos ko, ay dalawa sa akin. Ikaw, meron ka ba? Alis mo yung mark Gano'n wallet mo, naman yung yung mark si wallet mama, mo. lagi ko lang mga kasama sa bahay. Alis mo yung mark mo. Yan. Tara, dito tayo sa bahay. So, mga itong na-release ko, kung may ayaw, Kalaban dito. Ano ba nagpatagawa dito? Ano ang kalaban? Ko. Dapat dito tagawa dito. Tara. minsan ka lang. Kahit bahay, tubo pa yan, nakanta, okay na. Kita mo ba? Umakit na. Ayun, ang sasakyan. Kunin natin. Ayun na yung boy. Ingat ka. Ika drive. Ingat ka, ha? Tayo wasa. Meron mo ba sa address? Yes, may bahay na. Fresh lang, eh. So, dalawa. Dalawa, isa. Dalawa. Down may asawa, kasi you're gonna die. Ay, gago, di pala nakaon. Hindi pala nakaon. Ano mo doon? Sige na, lot ka na dun. Nakala ko nakaul na. Ayaw. Hindi pala ako nakaul. Siya may sading kaya nakakawala 6 billion ito. So, 17 million. Yeah. Yeah, alam mo. Di ba? Literally, yun. Di ba? Ano dapat ah? Ang nice ng baby ah. Lugi ako dun ah. Dapat may nice ng baby. Puta, ano gamot? Nakawa. Ano gaganahan yung asawa mo? Huwag ano? Maglalaro. Sakit ako po. Dapat may nice ng baby lagi. Ano naman no? Ang ina nyo, doon itong asawa ko. Huwag mo nakakarapin nyo. Huwag muna bago sa kanya. Takot pa rin. Ang ilang bilis ah. Ano, niyo, ano? Niyo. Don't try. Bumara to buto kasi yung nila. Huwag mo ka ng asawa ah. Kuya, bakal yan mo. Ay, sarap ba yun? Wah! Ayun na. Binabaril ka. Ayun na. Nagigigil ako, lalo na pili. Ano ko lang ang problema. Tara ko. Wala ako pa yung asawa ko. Nagigigil ako lalo. Tay. Ay, puta, Tinawa ko si Yo. Si Boy ba ba? Si Yo. Ano si Yo? Siya ko sa gamit ko sa yung baloy. Laro ko ah. Walong utak na boss. Walong utak. Iba ako ah. Sarap? Sarap ba, pre? Masarap talaga ako, pre.
Meron pa doon sa may tango. Uy, Oo, di. bakit daw tumutok? Gago ka ba? Dalawa nakita ko. Wala akong pa-discook mo. Wala nila pa. Dito lang pala pag ano. Sige na ako dito. Ano ba nagagawa nito, no? Sa ko, ano to, relation? Ano ba to? Paano ba to? Yabin sa relation. Inmate friend, no? Ano ba to? Sa may kawat pala sa hanggang sa study. Sa plaza. Nandiyan. Dito mga ID mo. Uy, si Boss, Kabisado mo eh. ba ID mo? Iwan na nga lang. Ikaw ka mo na ano. Ay, studio na sa ano, may tawa, may video. Tawo yun. Wala na, may tawo. Pero, Yan o, nag-GB. Ay. Wala ko, patay niya ba ako? bullshit nga ni nga. Dili na nga, pero nga ito. Puta siya iba na nagpapasawa. Sa internet, nagpo-point guard. May, bukas pa kaya ano? Gusto ko ng coffee, pero mas gusto ko pa. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Dati na ba? Dati na. May kinalkon mo. Yung may malak sumik. Ay, pucha ka na, di ako pa ba? Sorry, hindi ko kailan. Medyo kasama dito. Wala naging video. Wala, hindi ka. Ako nang kape asawa, pero mas gusto ko ito. Ito. Ay, hindi ba? Hindi ko. Gusto ko. Ito. Kaya na, kaya. Ito. Sad boy, nagpapatugtog ang putik. Sad boy. Pagdang lapis. Ito na, ito na, ito na. Ito ba nagpapatugtog? Ito yan. Ang talagon. Ito ba nagpapatugtog? Makabisa kayo ah. Sad girl. Kaya mo na, dito na ako. Di ka nag-iisa. Yan, yan. Joke na wala. Ang hayop. Gusto ko magkape, magkape. Kape. Asawa. Nung nagluto ako kanina, may nangyari ka dito. Kaya wala. Sabi na, yung mga ano, pinsan ko pa si Kuya. Kasi dumayo kami dun kila sa Israel. Ano, nakipagrampulan sila gago eh. Hindi naman ako sumali, inabot ko nga sila eh. Nasuntok nga ako, hinayaan ko lang. Ginawat ko lang sila. Kawawa yung isa. Solid na aluminio dito, solid na suntok sa may bibig gagi. Nahimatay. Isang suntok lang yun. Hindi matay si gago eh. Natawa ko sa sinabi ni Kuya kanina. Natawa. Uy, may footstep. May footstep. Natawa, may footstep. Ayun,
asawa. Meron pa asawa malayo. Asawa, meron pa. Right. Kumpara dito. Wala na ba yan asawa? Ayun o, meron pa sa malayo. Asawa. Eh. May nagbasag ng ano, natapo ng granada. Ako, sige. Tangina, ginigigil talaga ako. Ay, baboy ito na. Ginigigil. Wala. Sumeto. Uy. Sorry na. Ang dami. Asawa, bak tayo. Pasok dito, pasok. Puta. Kayo ba pumunta dito, asawa? Diba? Oo, diba? Kasi ako pabayad na gagating ka. Putang ina. Ang inang iyan. Tayo makuha sa duga ka na. Nasa bukas. Patigwa. Ano, video ko. Ayan, ayun mo nag-video ko. Siga ako. Video ko sa ano. Uy, gago. Weh! Ano kasi ito? Yes, ako sila po na yung siga. Malo, hinulat. Bibig ba tayo? Bibig ba tayo? Diba, gusto ng ano? So, para na siya. Yan
Meron po. At ako dito, naraw mo na. Or can you find me some coffee? Ang kakainin. Ang dami. Ano sa? May dami din ang kalaban. Yan. Kaya ang layo mo siya eh. Kaya. Kaya eh. Ituloy, ano yun? Lagi na. Ano ko sa bro? Kaya pala rin.
Ganda din, asawa, ganda na ito ng ano na ito, president ito. Pero, ganda no? Mga ba? Ganda, meron ba nga si Aston? May kalaban doon sa ano mo na dati sa bahay. Meron pa ba o maganda mag-drop? Maraming balang yung slide, pero hindi ako tayo. Balang yung slide, balang yung slide. Bagong dami ng sniper. Asawa, mag-snipe ba ako? Asawa, mag-snipe ba ako? Mag-snipe? Galing ko na lang yung bala ng parang malaman na ako yan. Kailan ako mag-gaya na yung label na rin. Ano yun? Nagalaban? Road. Next one. Madami yun. Dalawa. Asawa, nakuha ko na rin to asawa. Ito yung ano. Strawberry. Ang hirap pala
pala mag-ipon nung nung ganung medal. Hindi mo alam. Ayun o, ano. Diba? Wala na rin yung supisyo yun. Ayun nga, magulo na. Pagod dito. Kaya nga. Tago. Nagpasawa dito sa baba niya sa isa. Gulo. Dalawang pixel. Sige, rush mo asawa. Kapag ka na. Ayun o, asawa. Punta ka na nawala. Punta din asawa ko kita to. Managin na yan. Managin na. Punta ka sa. Patago. Nice one. Ito pa. Ilan na sa ano mo? Matthew. May drinks ka? Sawa? Last game na lang to, last game. Drinks. Meron ka na? Wala na. Wala pala dito. Oh, di na namin. Nakalimutan ko. Yung ano ba tawag doon, yung parang glide. Nakakalungkan ako sa mataas. Sampung ikaw nag-ano? Huwag mo na bawasan sa yung drinks mo. Ito na inumin mo. Ito. Alin ba dyan, alin? Basta. Kanina, ayaw mo sila ba? Ano yan? Ayun, ito. Meron ito. Wala. Lain. Thank you. Salamat din ng mga oil. Meron ito.
Picture tayo dito. Awa. Alam mo ba si Carlo? Picture dito. Carlo yan, Carlo. Larga. Ayaw ka mo ba? Carlo yun. Hindi, matagal nga ako nang ibig. Ano ba? Ano ba? Kailan ko po? Tara. Ayun, asawa. Isa. Ayun. Asawa. Ayun. Ano? Ayun. Ano? Ayun, tango ko dalawa. Ayun. Bang, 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 bang. Ako sa'yo, ako sa'yo. Bilang ko na. Ay! Ay, makita niya ano ba kanya? Nice one. Hindi. Uy, gago. Asap. Down. Oh, book. Player yun ah. Buntik na tayo dyan ah. Next one lang. Walang baby. Walang next one baby dun. Walang next one baby. Hindi. Walang side. Walang next one baby. Sabi mo nandun. Ay, Ito pwede po, ako ito side. na lang. Ito na lang. Baka na ako side. Ah, mistake pala. Stop. Ayun, ang side. Hmm? Wala na tawa. Eh, meron ba dyan? Wala. Kapag meron yan, Di ba? kailangan ka na, no? Kaya wala naman akong tingin. Hindi ko nakukuha yun sa patay. Tara, asawa. Akin na to eh. Tara. Ano? Walang ano, gusto nyo. Alam ko si Lina. Ayan, hanap na lang tayo ng ganito pang konti. Ayun. Ano itong kotse? Yung apatang ba? O yung ganito? Dua.
Uy, hindi. Yung isa, yung apatan na tayo. Ano ba yan? Picture ba yan? Ay, gago, saan ako pupunta? Dito pala yung bilog. Dito pala yung bilog, mali. Tara. Maglalat ka dyan sa supply. Tawa. Sakay. Uy, Leo. Tara natin. Ay, nalatan na. Tawa. Iwan mo na. Tawa. Sige. Hindi, hinarakan kita. Hindi, rin na kasi yung tawa. Baka kasi masakay ka sa akin. Hindi ka makapagod. Ano, saan ba tayo sa place na tawa? Apat pa to. Dito, supply ulit. Eh, puto ina. Kala ko. Ayun, asawa. Ayun, oh. Ayun, oh. Talon-talon. Walang asawa. And let's go. Ayun. Tulong ko. Ayun, nice one. Yee. Magaling naman yan. Wait. Puro. Ayan, sa bilog. Ang galing. Bilog naman tayo dito. Ikot na lang tayo sa ako dito sa baba. Pwede. Ayun, sa taas, asawa.